I'm di na ako makik-flirt kay Kapoy, and sometimes I'm paningkamot bayot kay single ka. What's up guys, this is Jomi Hospital, that's J-O-M-I-E, and I'm pretty sure nakatry na kag-flirt. Okay, basig wala pa, it's perfectly fine. Los! Flirting is when you playfully show someone na romantically attracted ka sa iyaha. Familiar? So, kung wala pa nakatry o flirt, ay, ladies and gentlemen, take note! Here's how to flirt! Step 1. Establish eye contact. Muna pinakadali nga paagi sa pag-flirt. Pag mulingi ka, ako ka. But not too much. You don't wanna freak him out. Pag mulingi ka, ako ka. First blood. Step 2. Eyebrow flash. It helps kung atagan ni mo siya. Kitsa mo na may tao nga di mo respond, ana. Step 3. Smile. No, I said smile, not laugh. Magmura ka buwang siyang pananaw, pwede dyan nga. Smile with your eyes. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumali. At sa tuwing ikaw ay Triple kill. Step 4. Kaya di ba rin akong steps 1, 2, 3, idungan. Ang 3-hit combo. Establish eye contact. Eyebrow flash. Smile. Now do it again para mapansin jud ka. Oh my God! Nag-treat ko pa mo siya! Monster kill. Step 5. Body language. Girls, you can toss your head and play with your hair. Time's up. Over up with oy. Do it gently. Boys, you can akilig kung magtanaw ka niya. That way, makaibalo siya na ganahan ka niya. Step 6. Banat lines. Kay kita mga Pinoy, di dyan mawala ang banat lines. Oh my God, you're so familiar. Nakita na ba ito before? Basta kita sa mga videos. Bigla na bukay dahi. Siya vlogger. Ay, Johnny. No, it's not your videos. Ah! You look like my first boyfriend. Yay. So I remind you of someone dahi. Pila na ka bukong minawayab? Wala pa. Ikaw pa rin ba? Kahit magpalap di And last but not the least, step 7. Mirroring technique. Sundugatan lang niya buhaton. Be? Ang toothpick ibutang sa ilong? Pwede din na! And that's it for this video! I'm so happy to tell you guys na officially nag-start na dyan ang Feb Fever Month! Yes guys, 14 long videos for the month of February. Grabe, masumahan dyan mo, no? If you like this video, be sure to give it a massive thumbs up. Subscribe sa ako YouTube channel kung wala pa. Guys, taga-friend, nga nila ka ba flirt? O baka taga-friend na super flirty, pwede dyan na. Shoutout sa Bisaya vlogger nila, no? Glenn Abukay for being with me on this video. Grabe na, subscribe sa yung channel guys, kaya mga videos kayo. And mo na to siya, hulat yung other videos for Feb Fever, bantay lang. Once again, thank you for watching. This is Joe Desco saying, no regrets,
just love! Joey! Joey! Ako, lagi po na. Ano katawag